DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Kita mga tugang sa programa. Padagos po kita sa pagkuhanin mga eksperyensya kan mga public school teachers and private school teachers para po sa sa satuyang advocacy para po sa environment. Still po with us, Dr. Angela Lorenzana, professor po sa BU Graduate School, Masters of Arts in English Education. Okay. So, second batch po inita. So, nainot po, oto, paano man tabay, finals palan ngunyan. Adi, ba di ba ma-extended, madam, sa klase ta? Hanggang 17, ano? Next, may 2 days na extension. Alright, sige po. Inutong ko na muna si Ma'am Rosalie Madrona, teacher po sa Bañadero High School sa Daraga, Albay. Ma'am Rosalie, good afternoon po. Good afternoon, Sir Henry. And then sugabos na mga paradangog po kang DCGB Apo. sa Albay po. Maray na hapon po, it's good to be here po. Yeah, thank you. Saan po mamang location kang school nindo? Di ba ang Bañadero may location sites? Sa Anislag, sir. Anislag ka mo. Pati sa estudyante ka sa Rabay Duma. Yes. Every Okay. time na nagpunta kang Mount may Nagdamang ka mo sa anak pa, dumang ka mo na sa Anislag. Okay. Ma'am Rosario Daep, Community College of Manito. Ma'am Rosario, good afternoon po. Good afternoon po, and good afternoon po sa lahat ng listeners ng DCGB. Ikaw po, taga Manito ka? Dati po ay sa Santo Domingo po talaga ako originally. I see, But okay. now I'm staying in Manito for I see. more than 10 years Opo. po. So college po ika ano? Opo, college Ang instructor po. pigtutukdoan mo. Opo. Wow, okay. Sige daw. Si Miss ba to? Bakit ako sa baguna sa lako eh? Linel? Hello po, sir. Ann Salvatierra. Ma'am Linel, good afternoon Yes po, sir. Good afternoon po, VP. Magbaba ako na naibing taka po Ay, personally. salamat po. Gwapon ka pa pala, sir, sa personal. Sus ko. Ika para man sa ko ni Mrs. Taga saan ka po? From Santo Domingo, Albay Santo po ako. Domingo. So, dahil ka po nagtiteach, ano? Opo, sir. Ay. Actually po, sir, fresh graduate po ako. At the same time, at the same year, Oh. nag-take po akong let and then po, Wow. tuloy-tuloy na po. Professional teacher ka na pala. Opo, sir. School na lang po ang kaipuhan mo. Opo, sir. Okay. Thank you po, Ma'am Linel. We have Sir Mark Peter Mangente from Piodora National High School. Good afternoon, Sir Mark. Good afternoon po, sir. And Opo. sa gabos na nag-aantabay sinagdadangog digdi sa DCGP po. Yes. Kumusta, Sir, ang Piodoran? Okay bang po siya? Oh. Ang pinaka-latest po sa Muya, from third class na municipality ngunyan, first class municipality na po updated ka, kami. Sir. Ang local government. Okay na po sa road ta naman. Sa may, Ay, dai po ano po, nga ning sir. area to? Barangay May cementerio? Malakma. Dai po. Malakma ba yun? Opo, sir. Yup, until now, medyo pahirapan pa ang pag-agi. Opo, sir. Lalo na po pag nag-uuran. I see. Opo. Pero nagbaba sa sir, pag nag-uuran man lang, ano? Aday man po Kung siya. may init, di man nagbabaha. Ganun nag-isip ako di. Alright, thank you, Okay sir. po, sir. Thank you so much, sir. We have Ma'am Tricia May Patitico. Patetiko po, sir. Patetico. Apo. Ganun apelyido mo, madam. Teacher po siya sa La Medalla High School. Actually, Yan. sir, ano po, substitute teacher po ako doon. Tapos substitute ngayon po, teacher. sir, yung last day ko po. Ay, Ay, grabe ka. Tapos ka na sa Opo. pag-substitute Ngayong mo. araw po, sir. Opo. Kumusta ba ang pagiging substitute? Okay man po, sir. Masaya po. Pero mas Oo. masaya, sir, kung permanent na po, di ba? Exactly. Opo. Pero how many months ka po na nag-substitute? 3 months po, sir. From Ah. September po hanggang ngayon po. Pero nag-apply ka naman po sa Opo, DepEd. nagparank na po ako, sir. Nakarank naman ikaw. Yes po. Malang ka po. Anta pag natapos one masters. Yes po. Okay. Magdilang anghel kayo, sir. Kumusta po ang La Medalla High School, ma'am? Okay man po, sir.
maganda po ang mga tanawin doon. Actually, sir, first Pati time tao ko, yata maganda doon. opo, magaganda rin po at mababait po, sir. Yeah, oo. Tapos po, ano po sir, maganda po ang tanawin papunta po sa La Medalla. First time ko nga po doon, sir, ko, Talaga? kahit matagal ang biyahe, sir, from Ligao to Pulangi. You're from Ligao po? Yes po, Ligao sir. City. Opo, Santa Okay. Cruz po, sir. Oo. Tapos po, first time ko doon, sabi ko, ang ganda pala ng ano nila, sir, yung mga sceneries po, nakikita po lahat. Sabi ko, Oo. ang galing, mayon po, tapos ang dami pong puno, Oo. mga tanim, kambing. Actually, lahat po ng animals po, sir. Madami po doon. Kalabaw po, sir. Lagi ko Kalabaw, po. baka? Opo, sir. Madami, Yan, ah. parang farm na po siya, actually. So, ang Oo. ganda. Sabi ko, if ever man po, ano Pero po, grabe, pwede po doon. Ang ganda po. Pwede sa tourism program po ito. Yes po. Nakatanim kambing doon sa... Iba Joke yun. lang, joke lang. Ayun po, sir, talaga yung napapansin ko, sir, pag Madaming uuwi. kambing, ha? Baka, Opo, tas kalabaw? baka, opo. Oh, may tao po yung baka. Opo, Pero sir. totoo, actually, di pa ako nakakaabot yan sa La Medalla. Pero sige po, pig-promote mo siya ng gari. Opo. Pwede ka maging tourism officer po. Di ba? Opo, Pero sir. sige, magayon ang ang sharing mo po sa area na yan. Sige, thank you po. Sa high school ka po, ano pong Opo, background English mo? po, sir. English. Tapos, ESP po. ESP, ano pong ESP? Edukasyon sa pagpapalaga po. Edukasyon sa Pagpapakatao, pagpapahalaga. rather. Sorry po, pagpapakatao. Tao. Yes, so GMRC ka ito, ano? Yes Ano po. GMRC? Values Education? Yes po. I see. Okay. Thank you po, ma'am. Thank you po. Eliza Marie Puentes, from Legazpi to, Legazpi National High School. Madam, good afternoon po, ma'am Eliza. Diyos maray na Ano, hapon Eliza o po. Alisa? Alisa po. Alisa. Sige po. Go ahead, ma'am. Diyos maray na hapon po sa Indogabos. So, I am from Legazpi City National High School. So, hapon lang po, katatapos lang po kang samuyang parade and Songs Oo. of Lights duman po sa Sawangan. Yeah. No, Opo. nahiling ko So, ito. every Oo. year po, event po iyan kang samuyang school. Iyo po. Si Dr. Jeremy A. Cruz po ang samuyang principal. Dati siyang Pag-asa High School, di ba? Opo, Pag-asa formerly National Pag-asa. High School. Yung So, Legazpi ngunyan City po, High School. Legazpi City National High School, duman po siya sa Pag-asa, Rawis, Opo. Legazpi City. Iyan, okay. Sige po, thank you. We have Ma'am Rochelle Briones, UST Legazpi. Ma'am Rochelle, good afternoon Hi po. po, good afternoon po. Good afternoon, VP. And sa mga gabos po na listeners po, marahay na hapon. And baka po si lola ko and lolo ko nagdadawgan po. Avid listeners po, Sinda. Talaga? Yes po, and Oh. pangarap po nila ma-shout out sa programa mo Ano po. pong pangalan ni lola mo kasi lolo mo? Erlinda Millares and Rogelio Millares. Saan po sinda? Sumlang Kamalig. Sumlang Puro Kam- 4, Sumlang Puro Kamalig. 4. Albay. Magagumpo sinda. Oy, syempre po. Sumlang Kamalig ah. Iyo po. Sigurado ang Avid dadangog. leader. Aram niyang yaong kapo digdi. Dai po. Ay, dapat. Anyway, mas baka. Kung avid listener siya, Ay, of course. Mga arog po kaning oras, pinkiun mo po. Yan po ang... talaga. Yes po, programa po. Doon ako si lolo mo kasi lola mo nag-holding hands yun daw habang nakadangog sa radio. Ay, syempre po. Thank you po, ma'am. Balikan taga po ha, Ma'am Rochelle. High school ka po, college, elementary, UST. Dati po akong nagturo sa college and ngunyan lang po na year na transfer po ako sa junior high school department. Junior high school. Nata po naghabo ka sa transfer. Ay, di na po naghabo. Na-transfer po. Tig-transfer ka? Tig-transfer po kasi Doon ako, madam. May nangyari duman. di na. College. Wait lang po. Parang duman po, absorb na po ako, nagkulang na po sila sa teachers. Sa mga estudyante ba, ang teacher, piga para iling nila, mga Yes. professors And baga? yes po, and mas ano po kasi, mas aligned yung field ko po duman sa junior I high see. school. Ano po big sokdan mo sa UST? Sa college po kasi, na-assign po ako sa CCI, Center for Community Involvement, okay, teaching NSTP, National I Service see. Training Oh. Program. Di man po kingaya. Estudyante yung nagka-crush sa imo mo madam. Nagparamdam. Nakulo. Wala pa man po. Paano okay, dako mga estudyante na araman tungkol sa single si ma'am, nahiling kan estudyante, nagka-crushan si madam. Paminsan si madam sa may crush sa estudyante. Chismis lang. Chismis. Alright, sige po. Ma'am Maria Cristel Naz. Ma'am Cristel, good afternoon po. Dahil ka pa po pala nag-teach, ano? Opo, good afternoon, Opo. sir. Dahil pa man po, Pero sir. licensed teacher ka Yes na po? po. Wow, congratulations. Next year po, ma-start na teaching sa Cat College. Ayan, Cat College, ha? Yes po. Okay. Sige po, very good. Adi, ano mo yan, pigkabalahan po nindo?
Ngunyan po. Searching for... Yes, job. Oh, yeah. Searching. Sige po. Thank you, Ma'am Cristel. Pero pwede ka mag-share mamaya ng advocacy ta. Ma'am Eliza May Tripulca. Ano ba ito? Okromas? Yes. Ay, sorry. Family name po ini? Bagong apelido ko po. Gusto sabihin, madam, kikasal ka pala? Apo. I see. Nalilingon ko nga ni po, kaya tigawol ko na lang. Ah. Kanina na sa attendance sheet, nakalagay, tipul ka pa sa Sinurat bahala. mo sinurat mo pag Nagdadangog po kaya, baka madagit sa kuya. Kasalan ka po, pigkasal, makichismis ako. Kasalan ka. October 8 po. October 8, yung mananggad. Ano? Opo. Yung mananggad. Saint Raphael ka pala nagtiteach. Opo. Sige, ano, high school? Senior high school? Senior high po and high school. Kumusta bang love life mo? Okromas ang siya sa Okromas po. Taga saan po yun? Okromas? Taga saan Taga po? Santo Domingo po. Ay, see, talaga. Triple ka. Thank you, Ma'am Eliza. Yes Okay. po. Sir KP, kita ba? KP ba to? Sorry ma'am, sorry po. Si JP, natandaan ko eh. KP Romero, San Vicente Grande High School. Ma'am, good afternoon po. Diyos marahay na hapon po sa gabos na paradangog kang DCGB. And hi po, VP. Hi, hello. Sa San Vicente, balik-balik kami ito dyan. San Vicente Grande, San Vicente Pequeño. Yes po. So pinaka-arayo na eskwelahan sa Daraga South. Kasi pagka ako naging reporter, kami na-experience kami dyan sa lugar. Aram mo man gayon, so nangyari ka dyan. Ale, Iyo po. sus ko, magkaa dito. Ano kaya, medyo grabe ang nangyari dyan, ma'am. Kaya naman, may encounter. Mga 1980s, mga 90s. Pero okay naman yan, peaceful na Yes, bagaan po. San Vicente. Magayon na. Kasing gayon mo po, ma'am. Alright, sige po. Siguro po, pwede na natong i-share sa mga listeners ang sa endong mga best practices sa mga schools nindo. Inutong ko na po sa public school. Diba kita kay Ma'am Rosalie Madrona. Ma'am Rosalie, kumusta po? Ano po ang practice kang sa endong school sa Banyadero may kinaraman po sa environmental protection or preservation tabi or maybe naman po sa Republic Act 9003. Go ahead po. In our school, Banyadero High School, we have this advocacy campaign project, Basura Ko, Darako. Basura Because ko, Darako po. Darako. Yes. Darahon. Basura ko, Darako. okay. Sige Because po. we have a limited garbage pit. Madali siyang mapuno that we have limited surroundings, area. Opo. And then so we decided every year permission na papano. So we do not have really mapagtatapunan ng basura. Opo. So we come up with that project. Sisay po nagkukagaan, ma'am, ang estudyante, gabos na member, nag-isnayaan sa school? Actually, that is an SSG project SSG. together with the school. Opo. Oo. We were allowed, pero sa labas may nag-volunteer man. You can have the dumping site here. Oo. Kaya lang, madali talaga siya mapuno. So we come up with that idea. And then, successfully, we are on our third year of realizing that. Usually, sa mga dahon na to siya, di pwede darahon. Ito mga kahoy na Basta sa basura mo sa na mga dapat papel, yung kinainan ninda, Opo. yun po, automatic, nasa bag niya ito ninda. sa bag ninda. Yes po. Ay, si sa Hindi na estudyante siya- po, ma'am, kasabay ang teacher's tabi, naaro ka ng practice. Yes po. Opo. Ay, sisay pong author ka, sisay pong nakaisip ka, nakaisip. Actually, it is not authored. It is a project by the Student Council Organization. Mga estudyante Mga mismo. estudyante po. Oo. And then, So high school po sinda, ano? junior high school and senior high school. Joint Oo. project na po. Oo. Okay. Paano po yan nakuan? Paano po naging ano yan na naipapasunod din tama? Sa opening of the project, strategically, nag-set up kami ng basurahan. Though may project kami ganon to remind and to be aware of the project. Opo. And Pero di ba then- sa Daraga, may implementation ng LGU regarding sa segregation policy. Pero I do not know kung ano ang policy pag-abot sa mga schools. I do not Sa harong lang siguro I sa do mga not think more residential. about that. Oo, yeah.
Okay. So with that po, ano ang gari? Ano po sa naging resulta, ano impact sa school? As I said earlier, this becomes our third year. Already we are on our third year. Opo. Para ma-realized siya. And then, okay man po, the respective advisors monitored weekly, monthly, and then quarterly. Opo. And then at the end of the year, we recognize group of students, body, and then teachers, students. We come to recognize, give recognition award, and then merit awards Ayun, for okay. most deserving, most participative, and to the program. We I recognize see. the Per classroom pa siya, ma'am? Per classroom or per grade individual? level. Grade level. Okay. By section, sir. From first year to grade 9, junior high school, then 10 to 12, senior high school. I see. Okay. So, pang 3 taon na ngayon ang ginagawa Yes, sir. ninyo. And then, besides that, we do the tree planting. Opo. That is a required activity Oo. ng mga graduating students. Ah, talaga? Yes, sir. Diyan Sir, sa high school? Sa may binahaan dyan sa Budyaw? Budiaw. Budyaw, oo. Ano pong kahoy ang dapat itanom? Anything na Anything. kahoy. Oo. Mangga, santol. Iyo. Inabot ko po ang kaito kang pag-graduate. May pag-repair kaming Sa DER, 10 sir. pieces Usually, opo. of trees. Nag-certify man lang sa kapit. Nagtanong na ngayon eh. Pero seriously, magayon po na program actually, kung seryoso na matanong kikahoy dyan sa mga flood prone areas, lalo na dyan sa may area po nindo. Opo, sir. Di ba? Nagbabaha dyan sa may area po nindo eh. Opo. Yeah. Okay. Thank you po, Ma'am Rosalie. Thank you, sir. Apo. Itreta daw. Badagong ko daw si Ma'am Rosario, daep. Community college siya sama nito. Usually, ang nagigibog ang implementation kaya ni integrated from high school, elementary, and then college, like Divine Word College of Legazpi, US. Send po sa community college, ma'am. Sa community college of Manito po, sir, one of the advocacy of the school is yung program na Clean and Green, wherein nakafocus po kami doon sa pag-segregate ng mga garbages. Kung saan in each classroom po, meron po kaming tigdalawang basurahan na may nakapaskil or nakalabel na biodegradable and non-biodegradable. And yun po, pag-start pa lang po ng klase, ino-orient na po namin yung mga estudyante na about sa proper disposal of the garbages. I see. And yung mga classroom naman po is monitored by the advisors. Kaya po, nami-maintain naman po yung cleanliness doon po sa amin. Dahil aside from the utility personnel that we have, yung mga students po are kailangan po nilang maglinis sa kanya-kanya nilang area. And aside from that, another advocacy that we have is yung tinuturuan po namin yung mga student namin ng 3 R's, yung reduce, reuse, and recycle. Wherein sa nung mga previous years po, marami pong naipon ng mga bottled, yung mga watered, yung mga bottled waters. Tapos dumami po yun. And nung pagdating po nung September, ginawa po yun na Christmas tree. Yun po. And as of now po, yung program na yun, nagki-continue pa rin kasi po yung CSC, ang naisip po nilang project ng mga estudyante is to create parol, nagkaroon ng parol making contest out of the garbages, yung mga pwede pang magamit, yun po ang ginamit nila instead of buying. Para ano na po siya, eco-friendly na, makakatipid pa, hindi na bibili ng mga materials para makagawa ng magandang parol. Opo. And another po, yung pangatlong advocacy is yung sa NSTP ng college po, wherein last Feb po, 2023, nagkaroon po ng tree planting sa nearby barangay. Actually po, that is the project of, or the activity of the BFP, and the CCM students are encouraged to join the tree planting para magkaroon din sila ng awareness para ma-avoid yung deforestation. Opo.
Andyan lang po. I see. Okay. Sisi pong head mo niyan kang community college sa Manito? Ang head po ng Community College of Manito ay si Dr. Maglente po. Pero paano po? Dahil ka muna. Paano implement? College ba ngayon, di ba? College. Opo, Compare sir. sa elementary high school, pwede integrate sa mga subjects. Paano po ang implementation, ma'am? Yung implementation po yun na like tree planting, nasa requirement po yun ng mga NSTP students ng first year po, ng mga first year students. Yeah. Yeah, Okay, requirement NSTP, po pwede. yun. Mm-hmm. Kaya Okay. nauobliga rin yung mga estudyante as Yeah. well as natuturuan sila kung paano ginagawa yung tree planting, kung ano Opo. yung importance noon. Sige, ma'am. Thank you so much po, Thank you ma'am po. Rosario. Ma'am Lenel, ikaw po, ano sa imong gari advocacy na nailing mo regarding po sa environmental protection? Okay po, sir. As not teaching yet, I believe po na sa paglaog mo pa lang po sa classroom or lesson planning na lang po, naka-integrate po duman, naka-integrated po ang lesson po from other subject matters po like science, tas nailalaog po duman ang environmental conservation topic. Yes po. Sa pamilya po nindo, sa community, sa barangay nindo, anong barangay nga ni po mo Santo Domingo? Del Rosario po, Del sir. Rosario. Ano pong observation mo po sa community? Medyo mahigpit man bagaan implementation kang 9003, yung segregation policy sa Santo Opo, Domingo. sir. Actually po, in barangay po, may mga kanya-kanya pong parang trash bins? Trash bins po. Oo. Doon po namin tinatapon po, sir, yung mga basura po namin. Opo. Tas Pero doon din hindi po po siya segregated, tabi? Segregated po siya, sir. Segregated siya. Opo, So sir. nalalapa kumpara sa dayon nalalapa. Diba? Pero I do not know kung sa Indigo iga bang special waste, mga basag na bote, basag na mga ilaw, etc. Opo, sir. Sa Santo Domingo po, sir, dakol po, sir, yung mga nagpapabakal ng mga bote. Oo. Doon po namin tigdi-dispose po yung mga special waste na ganun po. Pero kung anong brand ang pinakadakol ma'am na alak, tabi? Nagkaraulak. Okay. Thank you po, ma'am. Balikan taga po doon. Okay. Sir Peter, Mark, Yes po. Yes po, sir. Piudra National High School. Opo, Yan. sir. Sige daw. May mandate ang DepEd ka ini. Public school po ka mo. Go ahead, sir. Sa amin po, sir, ganun din sa ibang schools, waste segregation, proper waste segregation. Mga papel, dapat separate siya dito sa mga plastics and yung mga recyclable na mga waste materials. And etong proper waste segregation and other practices ay ini-integrate sa ibang sa lahat ng subjects, especially sa MAPE, sa ESP, edukasyon sa pagpapakatao, and also sa science. So, ang challenge lang sa teachers is yung constant monitoring and correct. dapat masustain po yung implementation. And also, yung mga estudyante, they are enjoined na dapat ma-maintain yung cleanliness ng school surroundings. Especially, lalong-lalo na yung mga naka-assign po sa kanilang classrooms. Opo. And pagdating naman sa tree planting at yung mga activity, ini-integrate na din siya, isinasama na siya, for example, sa naganap sa aming school-based camp. Yung mga sa hiking, nung mga sumali sa camping, sinasama na po doon yung activity, yung kagaya ng tree planting activity po, sir. Yung high school po, mandated ang ESO? Opo, sir. Igwa. Opo. Kumusta po ang okay po ang implementation. Sinda po talaga ang kumbaga isa sa mga masugid na nag-implement po ng ganito mga programs. I see. Yung nabanggit po ni Ma'am Rosalie po kanina na nire-require yung mga graduating students, yung mga candidate, mga completers para sa grade 10. Ginagawa din po 'yon sa aming school po, yung tree planting. Pero yung ESO baga sir, kung yan, mandated na organization, every year yata every year. Opo, sir. Every year. Pero parang they are required to submit a plan, prepare a program for environmental program, protection, etc. Opo. Kasama doon
po doon yung beautification ng school surroundings. And minsan sinasama yung mga programs po yan sa brigada, eskwela. Paano pigmamanage yung estudyante? Ito siyempre baga may academic kanyon, mayroong academic requirements. Opo. Pag-abot yan sa yes o separate siya sa academic requirements and implementation. Opo. Paano po ang management nito sa mga estudyante? Okay. Yung mga yung mga projects po ay yung mga ganun po na mga activities na ini-implement. Eto na pong yes o yung nag-i-implement po nag-o-organize po ng mga with regard sa environmental protection, conservation, ganun po, sir. I see. Okay. Thank you, sir. Sir Mark Peter, balikan taga po Todd. Ma'am Tricia, good afternoon, ma'am. Wala ka na palang kiskwilan sa Monday. Wala na po, sir. Waiting naman po ulit, sir, ng call or text po. Ano pong pagkabalahan mo kaya ningon yan? Wala ka ng school pala. Mag-wait ulit, sir, ng call or text po ng DepEd Albay. Baka Sige po, ma'am. Duman sa hinalan mo pong school, ano pang observation mo pag-abot sa based po sa environmental observations ko po, sir, dun sa La Medalla High School, every first Friday of the month po, nagkakaroon po First ng Friday? clean up drive po sa school namin. Okay. Participated by the parents po. Tapos po, sir, may dalawang compost pit po dun sa senior high at sa junior high po. Tapos meron din pong waste recovery facility po na kung saan tiga-segregate yung nabubulok, di nabubulok at yung bottles po. Yun po, sir, yung mga nakikita ko po sa school namin. Yung campus Compost pit po. compost Apo. pit? Apo. Yung, Apo, sir, yung may ano po baga, sir. Pag ito napupuno, ano ginagawa? Yun lang, sir. Ang ano po, Diba? hindi ko po, sir, kasi na masyadong tinitingnan, na-observe yun. Masyado. Kasi po, sir, nasa labas yung faculty namin na ibang teachers Kasi po. di ba yung basura baga dyan, ma'am, pwede siyang maging organic Yes po, fertilizer. Yung pag na Baka po, sir, yun po ang ginagawa po ng ibang... Tanong kamote. Yes po, sir. Tanong Marami din po karabaw. tanim po doon, sir. Tapos meron din po kami doon, sir, gulayan sa paaralan po. Magatukad ka lang po, sir. Tapos ang ganda po talaga doon. Very, marami pong vegetables like okra, talong, malunggay, tapos kamote po. Yeah. Tapos, Actually, that is, yan sa on some, sa Maray na program, yung gulayan sa barangay baga, nag-join ang school nindo yes po. na program kan provincial government. Magayon siyang advocacy kasi pwedeng magamit kan mga estudyante, kan teachers, kan community pag active ang gulayan sa barangay. Opo, sir. Hindi lang school ang nagbe-benefit but also the community. Nagkuhan po kamo, nag-join po kamo sa competition. Dahil kang natandaan, ma'am. 3 months ka man sa napupunan. Opo, 3 months lang po ako, sir. Ulitin man ngayon semester, masaya. Okay. Pero sa inyo po, sa personal mong advocacy, ano pong hiling mo? Ano pong konsepto mo para sa environmental preservation? As a teacher, madam. Ano po, sir? As a teacher na kailangan po natin makipag-coordinate not only sa parents but the other stakeholders din po para at least we can magtulong-tulong po tayo na mag-isip ng plano na kung paano po natin mas mapapaganda ang not only the school but the environment din po ng mga bata kasi the students should have conducive for learning, di ba po? So yun po, sir, dapat po magkaroon ng camaraderie po yung parents, other stakeholders and the teachers also po. Tama, hindi kaya ng teacher lang, ng school lang. Yes po. Minsan nga involve yung barangay, yung mga barangay officials para sa implementation. Thank you po, Ma'am Tricia. Thank you po. All right, Ma'am Alisa, Legazpi High School. Yan, duro dakula po ng eskwela niyo. Very active si Pade. Yes po. Sa programa. Sige po, ano mo yan ang National High tabi School. kang Legazpi City National High School? Yes po. Sa school mi po, ugwa po kami man sa RA 9003, so waste segregation po. So bago po magpuon ang klase, ang mga advisors po is nag-orient po sa mga estudyante po on how to properly segregate the waste. Kasi na-observe po ka ito before na dai po segregate talaga kang mga kita dai pasinda educated. So naiiling mi, dai iba po baga siya i-tig-collect pag dai na segregate. So ang mga utility po sinda po ang nag-segregate, so makairak man po naman. So intensify mi po so campaign na makaakod po sa mga aki na mag-segregate po. Siguro sa harong ninda, dahil sinda nag-segregate kaya nadadara ninda sa school. So iyon po. So sa classroom po, dahil po kami nagkakaagi mga basurahan. So para sa
naatiun po kaya pag di man sila Mga may nagsegregate. basura, So nasa luwas lang po. So basurahan. So amo po ito sa waste segregation. So sa RA 9003. So ugwaman po kami kiso sa energy and water conservation. Opo. So siguro sa habit na din po kang mga kaya nito? Rain catcher? Baka sala. So, na-recollection ko. siguro po. Water, yeah. May akong nadagong na program ni Dr. Jeremy. Opo. Regarding po dyan. Oo. Pero kamo pala, hindi kamong garbage bin sa laog kang classroom. Wala po, di po siya sa laog sa luwas po. Sa luwas. Opo. Si Mambaga sa Daraga High School, basura mo? Darahon ko. Kamo po, basura mo? Daron naman po siguro. Pero si Dr. Jeremy, very strict siya pag-abot sa Yes po. environmental Opo. implementation, programs. Yes. Implementation, no? Pero pong school mo niyan, sa dakula bagang Duwa po, population ninyo? ang population po nasa 3,000 po ata. 3,000 Kami sa pa. grade 12, nasa 600. Mm. So, since siya, 6 grade levels, so mga nasa 3,000 po ang population. Di So, man po ka mo nahirapan sa pag-implement kay mga programs? challenging or po. environment? Challenging? Yes, challenging po. Yun nga po, although may mga nagsusunod man po, may mga iba po na mga students po na kulang pa po sila sa awareness po when it comes to environment, mga issues po. Opo. So, we do our best po na i-integrate po yan sa samuya pong mga subjects po. So, kami po sa senior high, siguro since mga core subjects na po kaya usually so, Yeah. as much as possible, kung kaya po siya may integrate, so tigi-insert niyo po siya sa samuyang mga lessons po. Opo. Sige ma'am. Thank you so much po. Ma'am Rochelle Briones. Yeah. Hello po, marahay na hapon po. Baka Garay. igit mo nga na silo lang mo. Baka nagdadamig rara. Hello. Mati, ba't nagdadamog ka na? Yaon na ako sa DCGP. Artista na. Artista na ako, ma. Sige daw ma'am. UST Legazpi. Yes po, sa UST Legazpi. So, ma-share ko po muna ngunyan. So, sa experience ko po as an NSTP facilitator. Iyan. Okay. Sige Kasi po, duman talaga integrated man. Ang saro po siguro sa advocacy na for action for sustainability is na-integrate siya duman sa subject ng mga NSTP students. Example, yung Care for Creation. Yeah. Saro po siya sa mga modules Ano nga nangapudkaan? Laudato Si. Yes Tama po. ma'am? Laudato Yan. Si. Diba? Saro po iyan sa tiga Laudato cover Si. duman po Yeah, sa oo. Care for Creation na topic po sa NSTP na tiga cover po sa mga topics awareness. And sa action naman po, in terms of action, tiga-encourage po ang NSTP group of students na magibo po kay project proposal to be implemented mismo sa mga barangay ninda. So, iyo po ito so parang for example, yung sa proper segregation of waste. Opo. And then, magibusin ng interactive activities po with the involvement of the barangay. For example, SK, magkiki-team up sila sa Sangguniang Kabataan Yeah. and other youth organizations po. And then, bago po ninda ito i-implement, syempre, ipapa-check muna sa MUYA. So, project proposal, attachment po yung mga dapat documents na igwang paaram duman sa barangay council na nagkaroon po sinda talaga ki uron and letter po na kailangan nagpaaram sinda duman and natugutan po sinda i-conduct ito. And with the guidance man po na para man mapabulos po kasi po ang term po sa inda is tagapagpabulos. Facilitators, tagapagpabulos so mga na ingok ko daninda sa laog kang eskwelahan na ipapabulos naman ninda po sa community. Magayon ang transmission, ano? Yes po. Kumusta po ang bulos? So, for man po sa Kumusta po? nahihiling ni po Di ba iyan. from the school Yes to po. community? And feedback po sa May MUYA. kasi kamo may community immersion kamo, active Yan ang UST. po, saruan po ako sa nag-facilitate ka iyan. Diyaw na po yan sa mga narrative report and sa evaluation. Opo. Nagpapakandak mo po kaming evaluation with the use of the approved evaluation tools duman po. And iiling mi duman so feedback man kang community na naging nag-participate po duman sa mismong activity na tigkandak ng mga estudyante. Di ba may mga pampo kamo ma'am? Clean up drive. Yes po. Speaking of, naging May advisor. mga ano pa nga, di ko lang na tanong lang sa Yes primerong po. batch, may mga clean up drive kamo eh. Speaking of
Thank you po, sir, sa pag-mention ka iyan. Igwa po kami igaapod na Duyog Youth Volunteers Organization kung saan AYVO po yan. Naging advisor man po ako last school year nung NSTP facilitator po ako. And duman po, nagkakandak man sindaki every Saturday cleanup drive, coastal cleanup drive po. Ng participation. Di ba kamo sa Legazpi, di ba? Yes, sa Arawis Coastal Area po, na kung saan po nag-encourage po kang faculty members and students as well as mga nasa barangay po na makipag-join po sa Muya. Yes, okay. Di, gara bilib sa mo si Lula mo niya kung nagdadang ito. Pati ba yun yung magtraminin na makuapo ko? Di ba? Thank you, ma'am. Thank you Alright, po, sige Inul po. po. Si Ma'am Cristel. Yeah, Ma'am Cristel Nas. Good afternoon, ma'am. Good Ikaw po, afternoon anong po, sir. insights mo pag-abot po sa araw kayo ng mga program? Yes, for me, sir, as teachers po, discipline should start at home. Yeah. So, we should, as teachers, we should walk the talk. Opo. So, as someone po na not yet teaching, I practice environmental protection po at home. So, sa barangay po namin, our barangay, they encourage households not to use plastic waste. So, less use po of sachets, for example. And so, they encourage using bottles na lang po so that yung bottles they can, or we can sell it po. Yeah. Yan. So, Mga shampoo baga, di ba? yes po. So, and yung SK naman po, they have environmental protection seminar workshops. So, pwede po yung youth encourage po to join these activities po. I see. Saan mo pong hiling, ma'am, personal na observation? Lalo na sa community din do. Kumusta po ang gari reactions kan mga tao pag-abot sa environmental programs? Or environmental implementation, di ba? Ang gobyerno, they have laws to be implemented, etc. Ano pang observation mo? Well, I observe po na kahit gaano po talaga yung seminar workshops or your awareness, talagang may mga household na hindi po talaga nagtutubod kung ano man po sa tigtuturo. But I think po, for me, yung ano na lang po, yung monitoring na lang po yung pag-iihan. Diba? Especially those household po na nasa may river. Kasi talagang hanggang ngayon, madami po pa rin po ang mga garbage na nasa rivers po. That's a good point, ma'am. Very good ang observation mo. Araw ko na nahiling ko po sa community. Thank you po, Ma'am Cristel. Ma'am Eliza Tripulca, St. Raphael Academy, ma'am. Yes po, sir. Kasi nga ng head mo yan sa mga madre, ano? Yes po, Sige Sister po. Marisa Dacuya po. Sige po. Anong practice ng Saint? Kaya ito, pag-imbitaran man St. Raphael, kaya alang gari, di available ka ito. Opo. May kuwang kamoy, may advocacy kami na gusto mong i-feature doon sa kaya program. And mga speakers supposed to be mga estudyante from St. Raphael. Kaya po sa sunod, susuratan mo po ikana. Okay. Sige ma'am, ano pang gusto mong i-share sa mga Ano po, siguro po, arog po kang tig-share ni Ma'am Rochelle. Sa Muya po kaya sa St. Raphael, mayroon man po kami na, igawa po kami na youth organization. So, may mga clubs po kami. And yung sa environment po namin is tinatawag na Earth Savers Club. So, sinda po, perming may... Member ka mo sa Earth Savers, talaga? Yes po. Sige po. So, may mga program po sila na tiga implement. Last time po, nagkigo kami ng clean-up drive sa Baybay. Yeah. So, okay. since arani po baga kami, Opo. duman po kami nagkigo ng clean-up drive. Arani duman sa may Pierre. Tapos, ini pong nakaagi, nagkagawan po kami ng tree planting sa Carmel Hills po sa Taisan. Yeah, Since may area po kaya ang congregation duman na po kami tanong po I ng see. mga kahoy. Okay. Ini po program po ini para sa mga senior high school. Tapos may mga participation man po hali sa ibang year levels, especially sa mga members kang other organizations. So it's not Opo. only isolated po duman sa Earth Savers Club lang. And also po, igaman po kami ning pigahapod po baga na Laudato Si, yung Yeah. kanina nga po na Opo. na-mention nindo. And nag-participate din po kami duman sa Karampag. I'm not sure po if aware po kamo Nag-cover kayo. kami kayo ito? Yes po. So nag-participate kami duman and sa Laudato Si. Yun po yung tree planting pala, yung Laudato Si. And sa kuya man po, kung i-integrate ko man sa subject ko, since research teacher po kaya Opo. ako currently, ang na-encourage ko lang po sa mga aki is yung ma-integrate po
sustainability sa mga outputs ninda, especially po sa STEM. So, ang output po ninda is sarong product na dapat sustainable sa environment. So, a lot of the times, yung waste segregation po kaya is something that is difficult sa mga aki, especially may elementary po kami. So, ang nangyayari, syempre sa mga higher year levels sa taon na. Opo. Sa mga LM, DIPA. Pero po, ang naano mi lang is, sa mga aki, nagigibusin na ni mga products para at least, ma-mitigate man lamang ang nahihirapan ning grabe is utility mi po. So, si sister, constant reminder about duman, and a lot of the faculty members, po ninda, i-integrate man po sa klase para at least po ma-remind po sa mga aki. Opo. So, aside from that po, ubuson ko na po, sir, no? Sige, ubuson mo na po. May oras pa man kita. Sige lang, ma'am. Siguro po, ang igwa pa po duman na is yung mga sustainable nga po na outputs kang mga aki. And aside from that, so waste segregation, yes, we have that as well. We encourage that. Ang saro lang po duman is, igwa po kami ning water dispenser. So the students are encouraged to have their own tumblers instead of so, bottled water na instead of buying bottled waters all the tumbler time. Dapat. Opo, may mga tumblers po sinda. Minsan nga di po tambak ng tumblers duman sa kantin. Di po nagkakabaralyon sa tumblers. Di na tigkukurakan mga aki. Siguro lilingawan na, di nang nag-aako. Pero aside from that po, since wala kaming basurahan po sa classroom, just like the other schools, wala po kaming basurahan. So, ang basurahan mi lang, yaw lang duman sa kantin po. Para at least, pagkaon mo, automatic, you clean your table sa kantin. Kaso saro lang yan sa baba lang. Since may mga floors kami. So, ang nangyayari, basura mo, dara mo kung kun ka magbaba. So, aram po kayo to. May clay guman ka mo, clean as you go. Clean as you go. Since yaon po so basurahan lang duman sa may kantin, automatic po pag nag-exit ka dapat dara mo ang basura. Okay. So, magayon na practice yan, madam, sa indo, mga schools nindo. Arog po kayan. Thank you po, ma'am. Ma'am KP Romero. Sige pa, ma'am KP. Review mo, madam, sa assignment ko sa imo, Review mo yan. Pagkatapos, sa likod daw, ipasa mo sa likod mo yan. Sige po. Sige, ma'am KP. Okay, good afternoon po. Good afternoon, ma'am. Sa samuyang eskwelahan po, parehas man po kang tigigibo kang mga ibang schools na nag-implement po kang waste segregation, but ang focus mi po is that what happens after the segregation. Kasi po kaya po kita nagsasegregate is to reduce the number of garbages that go into the landfill. So, kami po, igwa po kaming programa na Pera sa Basura. This was implemented before pandemic pa po. And so mga plastic bottles po, so mga papers, tigpapabakal po sa buong eskwelahan. And this was initiated by our students. This is a collaborative project of the SSLG officers and then the ESO. Okay. And then magayon na po yung programa, sir, tap. So mga proceeds, pwede siyang class fund and then standing fund ng organization, and then may saro pa po kaming ka-collaboration which is for another cause po. So mga collected bottles po, if you are aware of the Albay Animal Rescue Association, nagdo-donate man po kami mga bote sa inda para man po makatabang kami sa mga animals. And that's one. And then we also have so mga papel po, kami mga teachers po, nagre-recycle po kami. Pag may mga bakante pong papers at the back, we would use them. And then kapag natipon na po sa scratch, tigtatago mi lang po kasi po pwede pong ipabakal and then pwede din mag-ibo as a material sa arts. Actually po, Sir Henry, last December 11, so mga scratch papers mi po, nagamit mi po sa paper mache. Nag-intra po ang school mi sa Bilan making competition sa Daraga sa municipality of Daraga. And we won third. So natandaan ko ito manangga. Pangtulo po kami duman. Nandun yung Aquino Park, yes, diba? Po. So highlight po duman sa mga gamit ng mga materials, mga recycled. I see. Same po ang kwanindo, ang disposal kang waste kang San Vicente. Diyan baga ang San Vicente, baga medyo nasa, tama ba? Rural barangay. Igwa po baga, sir, na bagong dyan, landfill sa may parting Mayon. Harani pa lang sa ito, ano? Harani po sa Mayon. Mayon Daraga Albay.
Okay. So, pero sa pag-abot sa implementation, bugura ano siya may mga challenging factor, mga challenging Iyo, sir, ang mga aki po baga, sir, nakakalingaw. Ano po, rigorous po ang reminders ng mga teachers. And then igwa po kaming mga badges. I see. Yan para po ma-encourage ang mga aki. Opo. I see. May recognition and then credits din po sa grades nila. Talaga, may point system Yes po. para Yes sa po. grades. Okay. Yes po. Sige, ma'am. Thank you so much, Ma'am KP. Alright. Oras po, Ma'am KP. Oras po sa DCGB. It is 50 minutes after 4. Wow, very good si Ma'am KP. Alright. Sige. Sa pangkabuan po, Ma'am, anong garo ang mga nahiling nindo na dapat gibuhon? Ano pong mga dapat gibuhon? Sisi pang gusto magtaram para mas lalo na ma-strengthen po ang environmental programs sa satuyang lugar. Based on your own, anong mga insights po, anong hiling po nindo? Ma'am Kwan, si Madam Lenel. Sige daw, Ma'am Lenel. Sir, maugmahon po ako na tayo pa ako nagtuturo, pero nahiling ko po na mandated po talaga ang kada saro na eskwelahan sa DepEd Order number 52. Yeah. Opo. Ini pong DepEd Order number 52 po, sa pagkakaaram ko po, tigpapa-strengthen po kani ang environmental education po sa bawat school. So yes po, yaw na po dyan, sir, so participation, awareness campaign, and also collaboration po. Nahiling ko po, nagabos po ng stakeholders na giro po. So mga gabos po na aspeto kang society, all aspect of societies are taking part and should take part in saving the earth. So that's all po. Dapat talaga mamakalaw ka sa DepEd Ay. Thank you po. Salamat din po. Madam. Na-problema sa kuya. Kaya mo madam basahon niya. Aram mo yan, ma'am. Live reading man sa na iya. Ako lang nga nagbabasa ka, pabasa ko sa ibang niya. Dahil ako nasupog dati. Okay lang, kaya mo, madam, para mabasa man sa na. Sige daw. Yung mga art of speaking, di ba? Art of ano yan, communicating. Di ba? Sa microphone, madam. Sige daw. Ipalang-ispat ko yan eh. Di ba duwang beses ini na Liver Aid? Duwang beses ini saro naman sa likod, dali. Sige daw, alright. Sige po, sandali lang. Dapat madam, may background ka naman ngayon, ha? Di, diyan ka mababa. Yan. Dapat ikaw kakitwan, may background ka. Di ba? Pag sinabi pong AOB, announcer on board, live yan. Di ba? Di man po dyan kisala, ma'am. Paski masala ka, okay lang. Ayaw. Baka lang, itara mo, ibang produkto, yan ang sala po. Sige daw, dagugunta daw. Mga tugang para po sa Liver Aid, sa mga liver lovers dyan. Daguga po nindo ini. Good afternoon, ma'am. Ang mga helang kanatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maugmahan atay, kaipuhan sa bayanin proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kan atay. Ini may silimarin na hali sa herb. Natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid antioxidant na probado ng epektibo sa pagtaonin proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kan Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa paghubag kaini. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dai, mas baray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule araw daw. Para ding tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal sa mga pangenot na butika o drugstore nationwide. Pwede na kuya ni Ma. Pwede na, di ba? Pwede na. Ikata, Diyos ko. Ang teacher, baga, madalion niya. Madalion ang teacher. Thank you, ma'am. Ipasa mo po naman sa likod. Ito spots yan eh. Ito spots yan. Kung siya pang gusto na magbasa ka dyan sa likod.
Yeah po. May regalo po na liver aids, maka-deliver ka yan. Ako marigalo. Madali lang po, Madam Hata. Isingit ko lang inihata. Ang samuyo pong presidente, si Ma'am Brenda, yaon sa... Nasa Bali pa si Ma'am Brenda, ano? Nasa Bali. Tama, nasa Bali siya eh. Sandali lang po. Isingit ko lang, Ma'am Professor Angela. Di man po kamong class after kaya na, no? Aba, isingit ko lang si Ma'am Brenda. Yaon siya sa... Actually, dapat yaon ako ngunyan duman eh. Kaya lang na i-cancel po sa flight ko priority mis pagtaong tabang sa Catanduanes. Kaya di pa ako nang iba sa Bali, Indonesia. Ang topic po naman about environmental advocacy. Kaya mas magayon po na kuan na hilingon tan sitwasyon duman po sa lugar kan Indonesia. Piga po dang tuyang tatawa mapod si ma'am. Akon mapod. Ayan. Ma'am Brenda. Good afternoon, Ma'am Brenda. Hanapon ko na sa... Asan yung kasama mo yun? Hanapon muna sa interviewin mo, tabi. Bigyan ko si Presidente. Kasi, pag yun so, Sambuanga, Pilipino ini. Pag-una ko English, madam. Bata, isus ko. May mga English teacher, di ba? Kasi pag masala kita ng grammar ta. Kasi si ano siya, director, Apa. Ay na siya. Uni. Sambuanga? Ito na si, from Sambuanga. Okay. Yung sinag ko sa imo sa messenger. Apa. Si Dr. Edwin De Los Reyes. Doctor? Edwin De Los Reyes. Okay, ma'am. Sige pa. Interview mo siya. Always mat dito tayo. Yeah, opo. Dr. Edwin? Alam to natay ko na ta. Hindi ko ay maluwas. Okay. Okay po. Mas maray, oo. Siya, Henry Maceda. Siya si Henry Maceda. Ayan siya na, on waste best practice on waste management sa Sambuanga. Other initiatives. Yeah pa. Sige, okay. Apa. Dr. Edwin? Hello, Sir Henry. Hi. Good afternoon po. This is Dr. Edwin De Los Reyes from Zamboanga City, now presenting po here in Bali, Indonesia. Buenas tardes. Dr. Edwin De Los Reyes. Yeah, opo. Dr. Edwin, pwede pong i-share mo sa listeners anong best practice na yan na pwede pong ma-replicate digdi sa Legazpi or in the province of Albay, tabi in the future? Okay, sir. Actually, yung study natin po, di ba, mostly is in terms of the waste electronic equipment. So usually po, sir, marami na tayo about solid waste management. But unfortunately, in terms po sa mga waste po ng electrical and electronic equipment po, bibihira po. In the Philippines po, there are only 2 lang po na city na meron ng ganito, sir. May mga ordinance. Okay. It is the Cebu City and the Malabon City. Oh. So now po, we're trying to have this one also in our city po. So this is a series of studies actually presenting in here in Bali, Indonesia po. This is our 3rd study already about this one. Okay. So maybe we could have also meeting na already with the LGU regarding about our e-waste. Now, about e-waste, Sir Henry, mostly ito po yung sinasabi natin electronic like for example, printer, computers, mga batteries. So yan po yung mga example. Kung titignan natin, wala tayong formal na mga collection sa mga ito, tinatapon lang natin and we considered it as parang yung sinasabi natin solid waste, but it is not. They are part of e-waste. Kasi this, what we call mga electronics, may mga hazardous elements or components pa rin talaga na kailangan natin. In other countries actually po, marami na po talaga to. But unfortunately, sa atin po, bibihira lang po talaga. Kaya looking forward rin po na sana po sa ibang city, meron rin tayong e-waste increasing po ang paggamit ng mga cellphone, computers, marami na, even yung mga TV, television, so sobrang dami na talaga tayo. Lahat tayo naka-smart na tayo. Kaya this is very important. Increasing po yung volume pero wala po tayong mga ordinance or mga ganitong plan po for e-waste. Dr. Edwin, yung e-waste problem natin sa Pilipinas, kumusta po ang assessment ninyo? Kuan na ba? Malala na ba sa ating bansa sa tingin ninyo? Very significant na po, increasing na rin po talaga siya. Actually po, kaso nga lang, hindi rin aware
kung ano ba talaga yung mga identification or tinatawag natin labeling po. Opo. If this is solid waste management or e-waste management. Opo. Okay. Pero So, it's significantly increasing po, sir. Kung titignan natin sa data natin, here only in Zamboanga, from 20 to 22, nag-i-increase talaga. One Opo. more sa mga malalaking city. opo. Ano bang nakikita niyong future impact nito sa ating community pag hindi ho gumalaw ang mga local government units or maybe pati po ang ating national government, Dr. Edwin? Actually po, wala rin itong pinag-iba naman sa mga Sa basura. solid waste management. Oo, The number one nagiging threat nito po, sir, since this is electronic, it is Opo. a big threat on our health. This I is what we call a see. health Correct. risk actually po. If we're not going to. Kasi if we're going to example, no, kung sa mga solid waste, may mga food po, alam na natin yan kung ano yung pwede. All Opo. the same po in health, but this one kasi it includes mga different elements po, chemical elements po, na meron po, like batteries, like for example, yung mga copper na so may mga ano po talaga to may effect talaga to sa talaga sa nating kalupugan na. Sorry. I see. Sir, isang point na lang ano ba ang nakikitang risk o hazard ng e-waste sa tao? Say for example yung health risk sa tao. Mostly po, like for example, cancer. Yeah. Yan po. Isa talaga number one po yan sa magiging posible po na wala po kayo nakita. Another thing also po, yung it not only affects sa atin po, no, sa health ng tao, but in terms of sa mga tinatawag natin sa lupa, it can deteriorate po. Opo. Mga kung paano po maapektuhan sa mga yung mga soil na sinasabi natin po, sa mga halaman po, malaki rin pong factors. Ako generally speaking po, kung pababayaan lang po talaga to natin po, hindi man natin ito nararamdaman kaagad-agad, sir. Yung impact nito, pinapatay tayo ng paunti-unti because of this one. Yun. Grabe sir. Yung pala isa sa mga emerging problem natin, sa bansa. Oo. Compare ho sa mga... Pasensya ka na ha, kasi lakas ng ulan dito sa Bali. Oo. Sir, Kaya pinipilit ko lakasan lang yung boses ko. okay. Sir, last na lang sir. Diyan sa Bali po, sa mga presentation diyan sa Bali, kumpara sa Pilipinas and other Southeast Asian countries, kumusta po ang kanilang response sa bagay na to? Mostly, no, nakita rin since Go Green po. So, I'm the only one who presented about e-waste. Most of them, they are presented about solid waste management, which is hindi na nga po rin siya bago sa atin. But in terms of this one, is we are more on the e-waste. And some other presented more on the agriculture aspect. Opo. Dr. Edwin, maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo dyan. Sir Henry, thank you very much po. Yeah, maybe in the future pa mag-usap ulit tayo, sir. Opo. Ma'am Brenda? Thank you, hello. Yes, ma'am. Yeah, hello. Matibay yung ka na reporter, ma'am. Pwede na. Para kinakintwis. Pero kasi, ang magayon nun, dahil kasubago si Dr. Mercado, na taga Pampanga. Opo. Magayon naman siya. May maraming initiative. Sa Iyaman, community engagement. Okay. Ang nagigibuan mo sa Pampanga, pero garo mandatory sa government talagang pagkupos talaga in collaboration with the state university kasi kadaklan nila nag-attend kasi mga state university, mga doctorate, mga scientists sa mga formulation na kung nasa butaan. But sa community engagement niya naman kagayon kasi every graduate, bago ka mag-graduate, dapat mag-plant ka tree. Saan yan, ma'am? Saan po? Na-practice yan? Sa Pampanga. Sa Pilipinas pala. Anyway. Kasi, kayo naman kasi ang practices na din sa Pampanga, no? Pagkatapos, sa mga pulis naman, nagtatarabang maglimpya. Pagkatapos, yung mga community naman, may community engagement. So, sa Utbaga, paglimpya nila, that is also a source of waste or something aron kasang da. No? Kaya magayon nun siya. Ang kagayon ang mga magayon pa kasi so China nag-present man sa mga ang Malaysia, ang ginibuka Malaysia, 15 mga estudyante, 15 mga pinadarecte. So sabi kan sa Malaysia ngaya dapat we have to educate the young, ngaya dapat expose them ngaya education is still the key. So nanganing ma-change ang mindset. Gusto
gusto ka mga garo in generally, to change that mindset. Paano gigribuan ka? Siyempre, you start from the young. Opo. Kasi so, initiative kang Pampanga, sa mga aki, pinagiribo kay mga parol, out of the waste, mga recycling. Ata pa, aki pa, siguro grade school pa, pagkituruan na sindakan recycling. As of course, I think iwan pagigibot na dyan sa Legazpi. Yes po. Yes po. Pero maybe bako sa mga kasi garo dahil ko aram kung may initiative ang mga grade school ta. Ta kasi nahiling ko more of earth, more of planting ba kayo? Green agriculture. So mga recycling, so mga akita nag-involve sa arukaan. Iya po, ma'am. Kasi later kasi may mga pictures akong ipapadala nagigilid ng kiparol out of the waste material arukayan. So mga pwede mga pananaw kasi na pwede ta ma-adapt din dyan sa Bicol, sa Legazpi, kung paano ta mapakaray din. Opo. Okay. Sige, ma'am. Salamat yung tabi, ma'am, ha, sa informasyon. Ikaw pa kung idadagdag. Sige po. Ako sa senior citizen. Ano pa so na mga, well, sabi ko itong taga Malaysia, sabi niya, the earth niya is sick ngayon. The earth needs to heal. The earth needs to heal ngayon. Ang piguro na di purong sustainable tourism, paano ngayon. Sabi niya, pag nag-increase yung economic growth, nag-decrease man environmental yan, education nga, grabe nga yan. So ang challenge niya di paano ma-sustain ang consumption, na maging sustainable consumption, na more ecological ang pag-iisip. Kaya mga lalo na sa China, kasi nakulang percent sa China, Hainan pa lang is the Hawaii of China. Hawaii, very green talaga naman. Pero like Bali, ang Bali talaga, very, very green ang giraon talaga dito. Another one pala, sa mga diverse, sa mga diverse dyan, si Martin, si Mr. Reynoso dyan. Si Bishop, diver ba si Bishop, ma'am? Bishop, yung pala digdi, ang grabe parang diverse digdi, 16 size kan diving. Yung pala ang Bali pala, yung attraction ninda. Yes. Kasi ang mga nagdidirect yun ang mga nagda-divers. Kasi ano mga divers pala, ako divers pala. Yeah, nag-scuba diving. Dagat. Opo. Scuba diving sa, so, well, that is the, so, well, anyway, sabi basta kung paano yan ang mga main thoughts na yaon digdi. Paano nga sa fossil fuel, paano nga sa mga, how to take care of our Opo. Gusto sabihin, ma'am, iyan ma'am Nakwan, iyan ang mga attendees dyan, buda iba pang participants and then mga speakers. Gari, halangkaw na po ang awareness may kinaraman sa environmental concerns or problems, ano? Oo. Ang bigay-percentage di solutions, ang bigay-percentage di pananaw. Do you think in conclusion ngaya dapat may araw-araw ka ini. Kaya baga istorya digdi bako masusolusyon na si master bako. It has to be participation of all. Kaya may summit na ini is composed by hindi ko lang basta 5 countries plus 2. Pero alam ko naman yaon naman sa Philippines, yaon sa Malaysia, yaon sa Indonesia, yaon sa Singapore, yaon sa India, China, dekorang sa pang kaskasan so pagkapresenta. Grabe, information overload na kami dito. Case study. Case study. Siguro makurentang case study pagkapresent nila. Mga research, research? Yes, mga research based talaga. May mga formula. Sabi ko, di ko nasabutan sa 0.00. Sabi ko, Pero the mere fact na nag-horroron magasinay din. Naka-inspire. Gives you an inspiration na grabe pag-horroran ninda. Ako sana ang mangyari man lamang sa to, especially ngunyan na political season baga, especially siguro kita masari si GB, baka pwede man lamang kita matama pananaw baga sa mga bago magtutukaw ngayon sa mga officers kan mga sa Legazpi, so advice sa kabilog na Bicol ngayon to talk about sana ma-prioritize nila ang ecology. Kasi sabi niya kung di kita ma-replace ngayon Jakarta pagdayda anin na Marso 2060 ngayon dain ang Jakarta grabe ang floods alang taon ang tubig. Opo. Pero di pa ngayon tawan kit pananaw ngayon itong gobyerno mabagsak na ang Jakarta dahil na mahiling sa mapa. Tapos kita araw kanina nga we have to look into the flood system ili nga dito sana sa buong ili nga maski dyan sa Legazpi dito sana ng oran flood kita tulos. Di ba? So ako
ako ng mga pananaw ta siguro makatabang ini sa mga bago matulog ko na mga Iyo po. opisyalis. Iyo po. Buda yan, Ma'am Nakwan. Iyan na, sabi ni Dr. Edwin Baga, duwa lang na lugar sa Pilipinas ang may e-waste ordinance. Importante siya na mga ibang LGU makagibo na kaayan ta. Dakulang bagang disposal, may problem sa disposal kang mga e-waste, maski sa Legazpi. Di aram ko sa tigdadray. Kaya ko ta, magayon ko ta ngayon, kung aliba magayon din ang lakbay aral ko, maski ba kung lakbay aral, lakbay aral, bako man sa RNR, sana magkaikong, we cannot do it alone eh. We need to collaborate together. We don't need to go very far. Of course, only this Malaysia, Philippines, araw-araw. Pero sa tuya, we can look at what's happening in Zamboanga, look at what's happening in Cebu. Diba? Pwede naman kibuhon iyan kung talagang gusto talaga. Kasi political will in it, Baby Henry. We cannot just do it alone. Political will, and then BU as a state university, tapos sila mag-ikan, kainigaro. Tapos sila talagang the government may sa inda, may support sa inyo, something. Makahirak man ining mga representative digdi. Araw kayo tagapapanga, they maintain ang budget nga. Basta big announce pa. I come here on my own because my desire nga to help to have a clean, better environment. Hindi din, Mr. Edwin, si Dr. Edwin sa Zamboanga State College, di masiti naman budget. Kasi out of budget, so tinugat siya, sinugutan siya, basta as long as malakas sa pamasahe. So you can see the support that the government is doing for really having a good and green and better environment for us. Sabi niya nga, happy life is a happy environment, happy and healthy environment. Diba? Healthy environment. Yeah. So, kundi puro kita naghiri lang. Kasi initiative kang Pampanga, magayon nun din. So, naglilinig talaga, maski police, maski everything, naglilinig talaga sila. Para lang sa mga ways or doon. Okay, ma'am. Salamat po ha sa impormasyon. Okay. Pwede na ako mag-reporter. Pwede na, ma'am. Sobra na. Sobra na. Matabilon sa Sige, bye na. Okay, salamat po. Salamat. Thank you. Alright. Thank you so much. Ma'am Brenda Locsin, live from Bali, Indonesia. Dapat siya ako duman, madami. Kuta, galing sa Sunday kaya may travel kami sa relief operation may sa Catanduanes. Big priority may sa Catanduanes. Alright, sige po. May utang pa rin ako. Saan mabasa po kayo ito? Yan, sige daw. Baka madiscover ko lamang nita. Dahil naman pala isang school mo yan, madam? Para naman pala nita. Tagasayin ka po pala, madam, naguli. Ay, harayoong ka pala. Maubusan sulo mo sa pamasahe mo pa di si GB. Alright, sige po. Sabay sarap pa kuya na yung mikitali. Sarap pa. Alright, sige. Bago kita magpaaram sa tuya tabing programa para po duman sa mga may problema sa atay. Go ahead po, ma'am. Tricia May. Yan. Go ahead, ma'am. An kaugmahan kung dai ka mo magbabago asin tanganing maugmaan atay kaipuhan sa Bayani Protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin protection kanatay. Ini may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kan Liver Aid antioxidant na probado nung epektibo sa pagtaw ng proteksyon. Sa araw-aldaw na pag-inom kan Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay ka. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol sa pagbabag kaini. May bisyo man o wara, mahiling uminom o dai, mas marhay na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule araw-aldaw para liing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal sa mga pag-enot na botika o drugstore nationwide. Sa gabaga, madam. Nawala asukan mo. Sukul ba mo? Sige po. Thank you. Salamat po. Baka po may gusto ka mong sabihon, parting words sa mga listeners na tabi. Sige pang gusto magtala. Madam, tabi. Sir, Yeah, go ahead po. I would like to congratulate Banyadero High School for winning grand champion for the balloon making held in LGU Daraga. Wow, Mabuhay! congratulations po. Mabuhay. Sige pa po, sige pa. Ang pwedeng gusto magtaram. Sige pa, madam. Di masupog.
Si Sepa po. Sige ma'am, go ahead po. Pwede po super shout out. Yeah, sure. From si Madam Banyader ma'am, di ba? San Vicente. KP, San Vicente Grande. Yeah, Yes po. ma'am, go ahead. At binabati ko po so gabos na tagparadangog na from San Vicente Grande community. Hi Cap. And then sa mga co-teachers ko po, sina Sir Mark, Ma'am inubos na. Sa mga Arab kilala na, you know yourself guys. And then and then sa parents ko po. Hello po, Ma. Sipa. Hi pa up there. Sige po. Salamat po Sir Sige Henry. po, welcome. Si Sepa po, madam. Madam, wala na. Sige, agadan ko lang kiparting word si ma'am, si Professor Angela Lorenzana. Ma'am, madam. Go ahead po, ma'am. Our warmest thank you, Sir Henry Maceda, for giving us the privilege of being here. Opo. For experiencing firsthand how to be in a radio station. Yes. And you're a very good example. You showed us how to facilitate skillfully a radio program. Thank you. So thank you so much, and God bless you and the program and the radio station always. Yes. Thank you so much, ma'am. Thank you, guys. So, good luck sa Indo, ha? Finals mo yan. Finals. Good luck po sa Indo. Basta Suliber tabi, madam. Suliber, asikaso na. Ibalik mo tabi sa scripting din. Madara mo yan. Madara mo yan. Live din yung tigigibo kang ako lang ang nag-endorse kayo ni. Ano nagbabasa kayo on air. Ang gusto kaya kang kliyente dapat live. Regardless kung paano na i-deliver, basta live ang pagbasa. Kaya pinabasa ko po sa inyo. At naman, baka ko ang kamong na talent. Adi. Salamat pong maray. Good luck po sa inyo. Thank you so much, mga friends natin from Bicol University. Alright, mga tugang, salamat po kasi ng pagantabay. Mabalik po ako sa Lunes, 5 o'clock in the morning, sa programa pong Morning Hirit. Thank you. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Goodbye, mabuhay. Sa akin na payabang mga ginubatid. Ako po si Mayor Chin Garcia na nagpaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon.